back with another video. So for today's video, magre-review po ulit ako ng isang product. At ang product na yun ay no other than Chrizea Skin Whitening Face and Body Mask Wonder Bleach. Ito guys. Sorry, medyo harsh yung light na gamit ko ngayon kasi hindi ako gumagamit ngayon ng natural lighting. Yan. Artificial lighting yung gamit ko ngayon. So, yung claims nitong Chrizea Skin Bleach na to ay whiten skin in just 3 days. And guys, nagamit ko na to for 5 days na ata. And talagang napapansin kong pumuputi yung mukha ko. Yung mukha ko lang yung nilalagyan ko kasi kontento na rin naman ako sa body color ko. Yung mukha ko lang talaga sadyang maitim siya kesa doon sa body color ko. And yung ingredients niya ay kojic acid, licorice extract, mulberry, and alpha-hydroxy acids. Okay, ayun yung AHA na nilalagay. I mean, yung usong liquid nga, yung yellow na nilalagay sa lotions. Yun, meron siyang ganon. And it contains 300 grams. Kaso lang, walang nakalagay dito sa packaging ng mga steps kung paano to gamitin. I did my research and kailangan lang niyang ilagay sa mukha or sa katawan for 30 to 1 hour. 30 minutes to 1 hour, ganon. Anyway, may nakalimutan ako. Thank you so much, Miss Tony Tagle of Chrizea Skin for sending me your product. Sobrang na-appreciate ko po and thank you po talaga. Ang ganda po ng product niya. Okay, let's proceed na sa pag-apply nito sa aking face. And eto na guys. As you can see, ang dami niya. Ewan ko kung nakikita, no? Ito, meron pa. Sa takip muna ako kumukuha kasi sobrang dami nito. Ay, matatapon. Wait. Siguro kung ubusin nyo to sa mukha nyo, ang puti-puti na ng mukha nyo, may iwan yung balat nyo. Pero, ang dami niya talaga. Tapos, ang bango-bango, amoy. Hindi ko marunong mag-explain ng amoy. Wait, amoy ano siya? Pabango. Basta yung mga fruity scented, ganun yung amoy niya. Ang bango guys. Okay. Ang dami ko ng talak na naman. Let's start na sa pag-apply. Okay. First, velcro. Wala kasi ako ng mga headbands. Dahil hindi ko kailangan ng headband dahil sa ano ako. Pero okay, let's proceed. So, based na sa research ko, apply a generous amount sa mukha. Kaya ayun ang gagawin ko. Kakapalan ko. Alam niyo ba guys, nakakatawa si Adam, yung anak ko. Pag nakikita niya akong nagkaganto, mumu daw ako, mumu. Ang saya-saya. Tatakot sa akin yung anak ko. Sorry kung sa screen ako nakatingin, wala kasi akong dalang salamin. Ang bango niya talaga. Okay, I'm done. Ilalagay ko lang yun dyan for 30 minutes na lang guys kasi napapansin ko mabilis nga yung effect niya, baka sobrang pumuti na naman yung mukha ko na maiwan na naman yung katawan ko. Babalik ako after 15 minutes, i-update ko kayo kung ano na yung pakiramdam niya sa face ko. Okay, diba? So, I'm back guys. It's been 15 minutes and eto na siya sa face ko. Wala namang totally pagbabago and also wala akong nararamdamang pagbabago sa face ko. Which is good kasi I can say na hindi full of chemicals itong Chrizea Skin Wonder Bleach. And ayan, di man lang ako nakakaramdam ng
any tingling sensation, yung parang makate or nagtusok-tusok sa mukha. Kasi minsan merong mga ganong bleach na babasa ko sa internet na ganun daw yung effect kapag mga 15 to 20 minutes na yung bleach sa mukha. Pero ito naman walang pakiramdam, even pangangate, wala. Ganun. And, ayan. Sobrang chill lang ng 15 minutes na yun. And hopefully, sa mga susunod na minutes ay okay pa rin siya. Pero sabi ko nga sa inyo, pang 5 beses ko na itong gagamitin or pang 6 na dahil naka5 beses na akong gamit. And yung 5 times na yun, ayan, hindi naman, wala naman akong nararamdaman din. Kagaya nitong ngayon nararamdaman ko ngayon. Walang ibang feeling na negative, ganun. Ayan. Sobrang gaang niya lang sa pakiramdam. Yan. Mapapansin mo lang talaga na may mask ka kasi pag tumingin ka sa baba like that, yun, kita mo may mask ka. Pero with overall feeling, and sorry guys, meron pa rin kasi nilagyan ko yung legs ko. Yun. And overall feeling sa face, wala. As in, ganyan lang siya. Chill lang siya sa face ko. Magkasundo sila. Okay, balik ulit ako guys after 30 minutes para mabanlawan ko na din siya. And, yeah. Bye! So yun guys, I'm back. It's been 40 minutes na and lumagpas na siya sa gusto kong 30 minutes na time pero carry pa rin yan. Babanlawan ko na siya and wait uli. Papalik ako. Wait lang. Okay, ayun guys, nabanlawan ko na siya at ang hirap niya banlawan. Grabe. Dahil nga siguro makapal yung nilagay ko, kaya ayun. Sobrang tagal kong binanlawan. And as I can feel guys, ang lambot niya. Ayan. And tignan nyo naman, pumuti na agad yung mukha ko. Hindi, wait, may ipis. Wait. So yun guys, kung mapapansin nyo, maputi na yung mukha ko at hindi na siya pantay sa neck ko. Kasi nga, parang may after effect agad talaga yung, effect agad pagkatapos gamitin. Okay, for my final thoughts about this product, sa scent guys, 5/5 for me to. Kasi, ang bango-bango niya and ganun yung mga gusto kong amoy ng pabango or kahit anong nilalagay sa katawan ko. Okay, 5/5 sa smell. Then, sa texture, siguro 4/5 kasi, pero hindi kasi ako aware kung ganun ba talaga yung texture ng dapat maging texture ng isang bleach, which is may buo-buo. Pero, hindi naman siya nakaka-affect dun sa performance nitong product natin ngayon. And also, for the effect, 5/5 talaga guys. Hindi sa pagiging bias or dahil sponsored tong video na to. Pero dahil nga, makikita nyo may, epekto agad after gamitin. And hindi siya yung parang pagkagamit ngayon, then mamaya pag naligo ka na or what, mawawala na yung effect. Hindi guys, kasi nga, yung mukha ko maputi na siya ngayon sa katawan ko. Or pumantay na, pumantay na. Maliban lang ngayon, parang naputian lalo. Ganun. Tapos, and siguro overall, wait. Sa packaging, 3/5. Maganda naman, kaso lang kasi, kulang siya sa mga dapat na nakapaloob like manufacturing date, expiration date, instructions, and etc. Tanging ingredients lang at claims lang yung meron, pero hindi naman din na masama. Yan guys. And ang cute kaya mga fruit. Halatang organic. Ganon. And for my final thoughts, I'm giving this product a 4/5. Kasi, masasabi kong sulit na sulit yung ibabayad nyo para dun sa product natin na Chrizea Skin Whitening Face and Mask Body Mask Wonder Bleach. Sobrang sulit na guys yung ibabayad yung 300 plus kasi 300 grams siya at sobrang dami ng laman niya. Siguro kung sa mukha lang talaga to guys, aabot to ng
months kung hindi naman kayo araw-araw maglalagay. And for the body, siguro mga 1 month kung everyday nyo. Every week nyo. Pero kung everyday, hindi ko sure kasi hindi ko pa nga na itatry ito sa body ko. So that's it guys for this video. Thank you so much for watching. Hope na nag-enjoy po kayo sa video natin na to. Please don't forget to like, comment, and subscribe. And see you on my next video. Bye!